daya na may kumula ka. At naglikong hindi ang hirapan na. May kunting ganun o takupin na dito ba ay matagiting ang bulong at irasista. Wala sa rayaw na ginag, ikapita dito na muna. Paano balik sa hiyan, di ko siya alam. Pero di yan liwag kita, masasayaw tayo ni Ma. Ay, narimalag sa ipay pagdali. Ilang kumula Ako siya sa mga President Office. Thank you. ikapita dito na muna. Mabalik sa diyan, di ko siya alam. Pero di yan liwag kita, masasayaw tayo iba. Gaya ilang kumula. Ang mula taga-tungal, kita magana. Kung baga pagkaulit ka malasa. Sigurado kung sakay, ipamalas ka.
Krishna